Okay. Tapos kita nyo yung blade profile. Medyo kakaiba. Good morning. Good morning. Camping kami ngayon. Car camping. Car camping naman na yun. First time for this year. May bago kaming setup na tatry namin. Ay nga, talagang bago kasi nakalimutan ko yung TED. Well, nasa'yo ko lang nalala. Naiwan yung tent. Ayun, di na pwedeng balikan. Hindi kasi may bago pa kaming kasama na yun. May bago kaming recruit. Ito siya, Si Tomas. Si Mang Tomas. Si Man Tomas. Behave yan, behave. Oo. Siya ang dinala naming aso kasi siya ang pinaka-behave sa kanila. Nakaupo lang. Yung nanay niya, agay, at gulo-gulo. Mas mahihilo siya. Nagsusuka siya eh. Excited lumabas, pero nahihilo naman. Parang tao din ang mga aso. Iba-iba ang nila. Personality. Isang advice na pwede namin maibigay habang pag nagbibiyahe tayo. Laging magbaon ng mahabang pasensya. Lalo ngayon. Ay, no oras pala. 6:50 to 7 a.m. Ano kasi, pasukan. Weekday na yun Tuesday. So, na-timingan talaga namin yung pagpasok ng mga estudyante. At the same time, dito na ata yung construction. Roadworks na sabi. May roadwork na. So, ito yung iniiwasan namin na na delay, traffic. Wala, naabutan pa rin kami. Mali. Nagpalitan kami kasi naantok ako. Next advice, hanap ka ng mga kasama mong pwedeng mag-relievo sa'yo. Para tuloy-tuloy pa rin yung biyahe nyo. Hindi nyo kailangan tumigil para magpahinga. Kasi meron ka rin yan. Masinlog Market. Ito kami. Magmamarket kami ngayon. Sinisipag kami na yun, kaya magmamarket kami. Sinisipag kami magluto. magluto. Yeah, market. See? May ginagawa nila. Nagpipintura. Samahan niyo ko mag-market. Okay. Okay po. Nakalikaw eh. Kaya nga, lalabas na sana ako. Ilan? Naman, yan po. Ha? Ilan din? Pang kalo? Ha? Pang ihaw? O ito.
176 po. 176. Busy daw siya. Magkano ang pagkuhan nyo? 70 sa kilo po. Yung maliit lang po ate, kuhan. Yung 78 po. Magkano po lahat? 354 po. Marami tayong condiments, di ba? Di na ako bumili. Kakapasok lang namin dito sa inner road, galing kaming highway from Pangasinan, right side. Tapos merong marker doon na Magalawa Island. Actually, sinundan mo lang naman yung map. Nasa map naman. Yun. Okay. From here, from Pangasinan, yung po ng Sitio Tangal, pag doon sa pupunta. Hindi yung pangalawa. Kasi yung pangalawa, yun yung merong pa ano yun? Yung entrance fee na sa road. Yung, Oo, may bayad. Babayad ka pa. Dito, alam ko wala na eh. Tapos dito rin yung madadaanan natin yung power plant na sinasabi. Let's see kung totoo nga itong daan na to. Later, tingnan natin. Papunta. Solar farm. Oo. Tama. Tapos, tingnan natin kung gaano kagrabe yung daan. Tingnan natin. Sinasabi nila, off-road yung papasok naman yan. Mamaya pa. Solar farm. Solar farm. Ayan. Ganda. Dami Ito semento pa. Tingnan natin doon sa kaduluduluan. Sinasabi nila rough road talaga. Mahirap ba sinasabi nila? Hindi naman. Rough road. Dapat hindi mababa yung clearance. High clearance. Pag sedan, pwede siguro, pero mag-ingat ka talaga. Hindi ko pa alam. Tingnan natin. Sige. Ito ang kagandahan ng X-Force. Makikita mo yung angle ng daan. Yan na. Ito pang mataas, may makikita mo yung angle. Pag patilt naman, kakaliwa, tingnan mo ito. Whoop, bababa. Tapos tingnan mo, kakaliwa tayo. Whoop! Yan. Yan ang na-enjoy ko. Tapos dito rin, tita mo, yung wheel, yung gulong mo, kung diretso ka o hindi. Problema ko kasi sa akin, pag nagpa-park ako, nakakalimutan ko kung i-diretso yung gulong ko. Ito, pag ito turn mo, ayan o, gumagana. Advantage. Mga ano lang naman, creature comfort na yun. Hindi needed, pero magandang meron. Mamaya na. Ayan. Excited ka na? Ito na yung start na lubak-lubak. So far, okay lang naman. Hindi pa ganun kalalaki. Wala namang butas. Lubak lang talaga. Kaya pa ng sedan ito. Kahit van, kaya ito. X-Force is 190mm. So, mas mataas kaysa sa regular sedans, usual sedans. Tingnan pa natin kung mas may lalala pa. Oh, yun eh. May papasok na tayo pa left. Ito na. This way. Sitio Tangal. Sitio. This way.
Okay lang. Bato-bato. Para kang pumasok sa baryo. Kaliwa o kanan? Yun ang tanong. Kaliwa or kanan? Oo nga. Dito ata. Wrong turn tayo. Babalik tayo. Oo nga. No. Dito ata. Hindi ko nakita yun ah. Wala lang signage eh. Left or right? Ah, dito nga. Dito ano, Ah. may mga napapanood tayo. Kumanan eh. Kumanan siya. Ito na yung ano, sinasabi nila medyo lubak. Mataas-taas. Drive mode natin. Gravel. Gamit din ng gravel mode. Oo. Yun din ang maganda rito. Oo, mayroon siyang mga drive modes. May wet mode, normal, saka gravel, mud. Apat. 4 modes siya. Ang ginagawa niya, inaayos niya ata yung torque. Basta may sa computer. Ayan, may sign. Okay lang, tama ito. Saan yung sign? Sign na natanggal. Dito, tingnan mo nga saan yung sign. Ay, babaan natin. Tama ka. Diyan ka. No. Tingnan ko nga kung saan nakalagay itong sign na to. Tingnan natin. Unat ko. Ah, ito yun. Diyan daw, diyan. Sige. Para pag may dadaan ulit, alam nila. Liga na. Nawala na. Ayun ako pala. No. Okay? Okay. Diretso ba tayo? Diretso pa. Pero, hindi ko na tayo. Pero, ang mga yung tubig. Lapit. Dito, dadaan ka sa mali na community, barangay. No, meron mga bahay pa. May community. Wow! Tubig mo. Lapit. Mataas na yun ah. Taas ang tubig. Check natin yung map. Lumilipad na kami sa map. Wala na. Wala nang daan. Wala na ang daan. Hindi na ma-recognize. Yan ang ano. Seashore. Oo. Hampas pag umuulan dito, hindi magbabayad na lang ako ng 100. Naalala kayo, papuntang Bicol. Ganyan, di ba? Lapit ng Oo. tubig. Tapos nung may bagyo ba Yung yun? bagyo, yung tubig talaga, nung pumapasok na sa daan. Daan. Hindi pwedeng makadaan ng sasakyan. Ilang minutes yun? 20 no? Oo. 20 minutes. Yung siguro ba? Papasok. Kasi 20 to 30. Hindi naman may nagka-camping na dito.
Ano, may welcome. Ito, Dito na. entrada na. Dito na pala. Oh, dito na pala tayo. Dito na talaga. Kaya pala na nakikita kong mga nag-fishing. Okay. Sorry. Mahahalatang talagang lubak-lubak yung daan. Tinawa dyan sa gilid na. Oh, dito sige. Butas eh. Oh, go. Sige lang, malayo. Malayo. Sige. Ito, malayo dito. Yes! Dito na kami! Pero yung registration na doon sa dulo. Ay, oh. Sa other side. Kailangan natin pumunta doon sa other side. Pakarin na lang. Punta natin. Mainit. Ay, ganun ba yun? But ano naman eh. Accessible naman eh. Oo nga, maganda. Malawak. Malawak. Tapos mapuno. Puno pa. Shady. Hindi mo problema yung ano. Tapos may CR na dito. CR. Ito CR lang. May CR. saan ang daan? Dito? Yan. Ito, hindi na tama. Oo. Okay, nandito na kami sa registration sa other side. Sa register lang, tapos hanap na kami ng camping spot. Sige. Kaya yung bag ko dyan. Ito. Ito na. Mamaya na lang. Hintay na. Okay, dyan ka na muna. Lumas. Registration. Oo. Darating niyo, ma'am. Ilan kayo, ma'am? Dalawa. Tignan, naka-book po kaya. Hindi, walk Bali in. 400, ma'am. Gagamit po ba kay kuryente? Hindi po. Kung doon kami mag-camping, may tubig ba doon? Okay lang po, kahit saan. Okay lang, kaysa. Okay lang. Okay nga lang eh. Ganda ng wallet mo, ma. Improvise. 400. May barya ka ba sa ano? Wala, ma'am. Ito na nga. Wala na. Thank you, ma'am. Pili ka na po kahit saan niya gusto. Doon sa dulo. Okay. Sige po. Yung CR doon, meron pong tubig. Ako, ma'am. Sige po. Ma'am, meron po. Ice po, tapos meron po rito. Sige po. Thank you. Thank you, ma'am. Eh, Ayan. yes, okay na. Okay, tubig doon. Meron. Ano sila? Masaya sila. Kasi. Hindi sila snap na ibang ano. Ay, oo. Meron yung Yan. mga ibang. One word. Kakarating mo pa ang video. Sa'yo, ganyan na. Tapos meron daw silang mga binibitang tube ice. Doon. Tapos sinanong ko kung meron yung tubig doon sa bandang dulo. Meron daw. Meron. So, okay. So, okay lang. Okay, saan? Sabi niya. Masaya si ate. Ganda ang mood niya. Pwede. Yun din maganda kapag may pinupuntahan ka. Yung mga spot na, yung kung paano sila makitungo sa bisita. Ayun, hanap kami ng spot namin pag anuan. May dala pang hawak. Hammock! Yay! Sige. Excited na rin si Tomas. Excited ka na, Tomas? Excited na ako. Umihi. Ito, hindi ba yan umiihi? Kanina pa to. 4 na oras. Ilang oras tayo umalis sa bahay? 5:30? 5:30. Kami umalis. 7, 8, 9, 11. 5 oras. Market pa tayo eh. Tapos ako nag-drive. Pag siya Siyempre, nag-drive. mabagal. At least safe. Yes, at least safe. Pero maraming aso dito. Pero nasa dulo tayo. Sa Saan dulo. na tayo naman ba? Sa baba.
Oh, hindi ka kasya dyan sa kabila. Okay, mamaya. Number 33. Level 0. Patag na siya. Right here. Ano oras yan? 11. Level 22. Set up time ng ating base camp. Base camp ko na. Grabe. Yan ang dala namin. 4 na crates. Isang pang kitchen. Isang pang shelter. Tapos electronics and then yung mga damit. Toiletries and then food, water. Yan lang. 4. So, Minimalist. ang tarp. Ngayon, umuuso ang yung owning. Mahal ang owning. Kagastos ka ng 10,000 kasi meron pa yung roof rack tapos yung owning pa. Around 10,000. Ito, 34 isa. Yan ang secret namin na yun. Ito lang. Plus yung tarp. Yung tarp naman is matagal na kami meron. Okay? So, first and foremost pala, bago kayo mag-umpisa, i-disengage nyo yung lock. Kasi para hindi magloko yung sasakyan, mawala. Pati yung ilaw dito mawawala. Okay? Start. Yun. Yun. Tagal-tagal kong hinanap paano. Ganun lang pala. I-disengage mo yun. Yun. Tingnan mo, nawala na yung ilaw. Oo nga. Akala ng nung kotse, nakasara na yung mo, yung trunk mo. Tumatawa ka naman, Tomas. Tawang-tawa. Galing mo namang tumawa. May hyena pala tayong kasama. May? Hyena. Hindi aso yung kasama natin. Hyena. Ika dito nga, Rod. Mas malapit. Solid.
ako nakaano ng ganito katigas. Ang tagal ko hatiin. Solid. Solid siya masyado. Pero inaanay. Inaanay naman. Solid pero inaanay. Bakit yan? Di ba usually pag gano'n eh? Mm. Ay anay sa loob eh. Sinong nagtapos? Ako! Ako ang nagtapos. Sinong nagtapos? Siya. Alaw-lawat kasi, grabe. Palalabay. Naw-nawat. Solid talaga. Idalaya dyan kinya apoy. Mm. Adangdang. Madang-dang. Balat niya. Solid niya. Oh, yan. Ano mo na yung gilid-gilid na lang. Kaya hindi ka kumuha ng maraming kahoy. Okay lang. May ano na. Pero pinaghirapan naman. Ang tagal ko kayang ano yan, nilagay. Ayan, effective. Pwede. Meron na tayong panbomba mamaya. Pangsain nga. Pwede na rin. Nampot ang sulom. Papa mo dyan. Panamot. Sina ka man wawasay mo. Wala. Ready na. Sakto yung kutsyon. Tapos punda lang. Yung windows naman, ayusin natin. Para may hangin tayo mamaya. Secret weapon para may hangin tayo mamaya. At medyo safe naman ng konti kahit nakabukas yung bintana. Actually, this para sa aso talaga to. Pero, same use. Okay? Tapos, ito. Ibang kulay nga lang. Kasi binili ko to nung time na hindi pa uso yung binibenta nila yung talagang pangkotse. Alam mo kung para saan to? Sa bata. Sa pindang bata. Yung sa crib. Sa muskitira ya agaw. Miskitero yung hindi niya papasok yung lamok. Ganon din sa kabila.
mo po yung ano na, Yung lutuan. lutaan namin. Ano ba yan? Yan, kasi gagamitin mo first time. Hindi mo pa ginamit sa bahay. Nagamit mo. Pinagamit ko pa sa iba. Hindi mo alam kung ano yung ano, di dapat na-return mo pa. Oo. First rule, always test muna bago dalhin sa field. Dali. Wow! Food. Since nag-start kami mag-camping, more than 5 years na rin, ito palagi ang gamit namin. This one is what we call Moracniv Companion. Okay? Meron siyang plastic sheet, tapos meron na rin siyang built-in clip. Tapos yung blade mismo is rubberized na. So, hindi siya madaling matanggal sa grip mo. So, ito yung blade niya, stainless steel. Okay? Stainless steel blade siya. Kita nyo naman madami ng gas-gas. Kasi saan na namin ginamit to. This steel is madali lang siya hasain. Okay, kahit beginner ako, pero madali kong i-sharpen yung blade. This one is multi-purpose. Sa yung iba, madaming magamit nito for bushcrafting. Pero ito na yon is designated na for kitchen knife namin. Kasi ayaw namin yung gagamitin mo sa kahoy, tapos gagamitin mo sa pagkain. Kailangan mo pang linisan mabuti para lang gamitin mo for kitchen. So, this one is designated na for kitchen knife. Tapos, meron din tayo, ito naman, fairly recently, mga 2 years na rin ito. This is what we call Moracniv Mora 2000. Ito halos, actually parehas to sa Moracniv Cans Ball. Ito kasi yung limited edition nila. Iba yung handle niya. Rin siya, rubberized, para hindi siya madaling mag-slip pag ginagamit mo. Tapos stainless steel din siya. Okay? Tapos siya, mirror finish. Pagpasensyahan nyo na medyo madumi na nagagamit kasi. Tapos ito. Pero pag ko lang, hindi ko pa nililinisan eh. Okay? Mirror finish pa rin siya. Okay? Tapos kita nyo yung blade profile. Medyo kakaiba. Ito, yung blade niya parehas, yung thickness niya from dito sa dulo to dulo, parehas yung thickness niya. Ito naman, makikita nyo, medyo mas manipis dito sa edge. This one is for fine woodworking, pag feather sticking, this one sa may dulo. Okay. Ito, unfortunately, hindi sila full tang. Full tang meaning yung blade niya is diretso hanggang dito sa dulo. Pero kahit na hindi siya full tang, matibay pa rin siya. Nasubukan na rin namin to na pukpukin ng kahoy. Wag nyo gagamitin sa hardwood, syempre. Pero sa mga light, yung mga kawayan, kayang-kaya niya to. Kahit ito, kayang-kaya niya. Ganyan. This one is Moracniv Companion, Mora 2000. Cans Ball. Tapos kita nyo, yung kanyang sheath, ito built-in na. Ito, nilagyan ko, meron lang siya itong leather, pang suksok sa belt. Hindi ako nagbe-belt. So, bumili pa ako ng pang clip. Ito kasi, lalo na pag nagwa-wild camping kami, palagi kaming merong knife sa side namin. For safety reasons na rin. Nandito. Nakaganyan. Ito kay Roda, sa kanya. Kasi siya yung naka-insign sa kitchen. Tapos ito ang sa akin. Tigi-isa kami. Ganyan.
Good morning. Kumusta ang tulog? Tuloy-tuloy kasi naririnig natin yung hampas ng alon. May bodyguard tayo nasa labas. Hindi natulog po. Ayun, no? Tomas! Kumusta ka? May pumupunta dito sa sa bahay niya, dito sa atin. Na mga aso, grupo ng aso. Ayaw niya naman lumapit. Yan ang view, oh. Lumapit na naman yung lumapit na yung alon dito sa Pangpang. Kahapon low tide, ayan high tide. Good morning. Good morning again. Gising na talaga ako. Maganda mag-car camping. Alambot ng higaan. Wala kaya ang foam niya. Nakapal yung foam. Kailangan makapal yung foam para hindi mo ma-feel yung mga umbok-umbok. Hindi siya flat na yung pag tinupin mo yung upuan. Pa-slant siya. Pa-slant. Kaya dapat makapal talaga. Effective. Tapos yung trick Yung crate na sa may ulunan. para umangat. Umangat. Para hindi nakababa yung ulo. Hindi lumubog. Kasi kulang na ng support. Kaya yung mga crate wala dito sa labas. Nasa loob lahat. Kaya pati yung mga gamit nasa loob lahat. Oh. Malinis. Tingnan mo, pakita mo. Ito ang nasa labas namin na iwan. Walang nakakalat. Lang nakakalat. Yun lang. Para in case na umulan. Walang problema. Walang takbo-takbo. Sa loob lahat. Tapos walang guguluhin ng mga aso, pusa. Oo. Kanina may nag-iikot na mga aso nung naglalakad kayo. May mga aso nag-iikot dito. Madami sila. Barkada. Barkada. Tinatalikuran niya. Camera siya. Camera shy si Tomas. Tomas? Tomas? Wala. Ayaw niya talaga. Ganyan lang kasimple yung setup namin. Isang tarp. Balat na balat. Yan ang iluluto natin sa second day.
pakbet. Tapos yung natirang limpo kagabi, yan ang pagsasaw natin. Dito na kami nagluto. At sayang yung pinutol namin para magamit. Mamaya, upo. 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 Diyan ka, mamaya. Oo nga, bakit walang sitaw ito? Yung wanang kuman ah. Gusto mo pa? Sabaw? Tikman mo muna. Tikman mo muna ang aking luto sa Uling. uling. Traditional. Susunod, ano na tayo, yung payok. Ano, palayok. Palayo. Mga Hmm. may earthy flavor. Earthy flavor. Lasang kahoy. Promise. Yan ang kakaiba. May ano eh. Ano? Lasang. Alam mo, yung parang yung itag or yung may lasang ganun. Mm. Yung kiniingay. Mm. Version 2 to, version ko. Lasang usok. No, masarap. Di ba, yun ang kakaiba ko. Sabi nila, pag gasol, iba naman yung timpla mo. Pag kahoy, Diba din? iba din. Masarap.